welcome to my YouTube channel, Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching.
ating sopas. Creamy macaroni sopas. In fact guys, or actually guys, this is my first time na magluto ng sopas na maramihan at ibebenta. Yun na guys. Meron tayo ng 8 tubs. So yun guys, nakalan tayo ng 8 tubs na creamy macaroni sopas. Bye guys! Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Thank you nga pala sa shoutout nga pala sa Kalnasang Pinoy, sa tips niya. Pero syempre may additional ingredients din naman ako and ibang sa ng pagluto. So, thank you ulit. Salamat. Creamy talaga yung ating sopas. Creamy macaroni sopas. Thank you guys. Ating creamy macaroni sopas. So yan guys, tikman na natin guys. Creamy talaga siya. Aking nilutong creamy macaroni sopas. Mamaya ko na lang i-deliver. Tikim muna natin to. Kasi hindi naman mamaya. Sarap guys. Sarap guys, creamy talaga siya guys. Nanan mo yung ano niya, yung mga panghalo. Yes, nanginala ko pala ditong ham guys. Ham with cheese pala to guys. Snack na tayo sandali kasi nakakagutom na rin. Mag-deliver pa ako na yan. Sipan natin yung ating niluto kong creamy macaroni sopas. Masarap guys, creamy talaga siya. Ngayon ako nakatim guys ng ganitong creamy sopas guys na ham yung gamit. Yung gamit ko dito is ham and cheese. Ham with cheese. Kasi yung before kasi na titikman ko ng mga sopas, ano yung with hotdog na halo. Ang harap lang. Please don't forget to like, comment, share, and mag-subscribe ka din sa aking channel para don't forget to na click the notification bell below so that you will be keep updated for my following uploads. Thank you guys for watching. Have a nice day and God bless us all. Bye! Order po ng creamy macaroni sopas. Thank you po! Magandang hapon again. So today guys, so kanina nag-snack muna ako ng isang serving guys. Ayun guys, isang serving ngayon guys. Titikman ko din ulit. Panghapunan ko na to guys. So yan guys, may isa pa akong ipapa-order, di-deliver na order, pero bukas na yung baka wala lang. So yan guys, tara guys, let's eat. Masarap talaga. Ito rin sopas guys na creamy talaga. Tsaka masarap talaga pala yung sopas na may may corn guys. Kaysa walang corn. And may mushroom din. Ang sarap guys. Masarap din yung ham and cheese. Bet ko. May hapa ako dun. Ano bang gagawin ko ng bukas? May kalahati lang kasi for 2 recipes kasi 1 kilo kasi binili ko guys. Pero syempre isang recipe lang naman niluto ko kaya kalahati lang talagang kasya. Kalahating 500 grams ang kalahati sa recipe natin. So meron pa akong nilutuin bukas kung ano man. Baka isalad ko na lang yung bukas para mapa-order ko din. Okay guys, that would be all. Thank you. Sarap talaga. Special macaroni talaga to guys. Ito na yung sa lahat ng sopas na natikman ko, ito yung pinakamasarap na macaroni sopas. Ano kasi ito may pagka Jollibee style ba na sopas, macaroni sopas.
Alam mo guys, good for yung isang pack nito guys, good for 2 servings na siya. Pero, yung isang servings para makukulaan ka pa guys, kasi ang sarap. Isang pack nito, sure ka na. Na, ano. Ang sarap talaga guys. Creamy talaga. Creamy macaroni sopas. 100% rating ko. Bye. Thank you for watching.